ano, instant glow. Totoo. Kinikilig ako. Hi everyone, welcome back to my channel again. But if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below. And of course, huwag mo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload the video here on this channel. So today guys, as you can see, my skin is in a very bad condition right now. Ayan, so eto na po yung pinaka-worst na skin condition ko simula nung nag-lockdown. And simula nung nag-lockdown, doon ako nag-change ng mga skincare ko, ganyan. Some are effective. Hindi ko rin alam kung ang reason ba nitong mga pimples ko na to is because of the skincare that I recently used or dahil sa brand ng mask na ginagamit namin ngayon sa hospital. Kasi syempre, still mask is life ngayon, 'di ba? And ito na nga yung mga meron ako ngayon. So, ngayon guys, actually is ang gagawin ko sa video na to guys is ipakita ko yung condition ko. So, ang gagawin ko sa video na to guys is to show you the condition of my skin and of course, para i-review din ng isang product or first impression review of this product. This is the BF Glam Revitalizing Kit. Ayan. Pinadala to sa akin ng friend ko para i-try ko rin daw yung product nila. So, without any further ado, let's get on to the video. So, ito na nga guys, sobrang na-excite ako. Actually, pinadala pa niya ata to sa akin ng May. Kaso sabi ko nga sa kanya, hindi ko siya marireview agad-agad kasi may nire-review pa ako na ibang product. So, as usual guys, pinapakita ko sa inyo yung before ng skincare na gagamitin para makita nyo kung paano yung magiging effect ng product talaga sa akin. Hindi dahil friend ko yung nagbigay. Ayan, para makita nyo, para fair tayo sa lahat ng product dito. Ayan, sobrang, di ba, para na siyang, actually to guys, kahapon wala pa, pero meron to. Tapos, alam mo yung parang may pass pa siya pagka tubo niya. Tapos, ito talaga. Tapos, ito, sobrang kate. Yan guys, meron din ako dyan. And, ito, meron na ring patubo. Ito, dark spot lang. Dito, alam mo yung parang may blackhead siya, tapos natanggal na rin siya kanina. Ito, dark spot, na parang may tumutubo. May parang may tumutubo din. Ano ba yun? Nakaka-frustrate naman. Tapos, ano pa ba? Dito sa ilong ko, guys, parang may tumutubo. Grabe! Ang worst talaga ng condition ko. Tapos, sa camera, sobrang red na red. Hindi naman ganyan ka-red yung mukha ko in person. Pero, sobrang red na red talaga, guys. Ayan. Now, let's go to the details of the product, guys. So, ito yung kanilang set. Revitalizing kit siya. Hindi daw siya rejuvenating kit. So, yun. Ng BF Glam, Be Renewed, and Be Confident. Tapos, dito sa ano niya, side niya dito, nandito yung mga inclusions niya. Meron siyang revitalizing soap, revitalizing toner, sunblock cream, and revitalizing cream. And then, dito sa likod niya, guys, makikita nyo yung direction niya ng step 1, 2, and 3 ng day and night na paggamit. Ayan. So, gusto ko na yung box niya is karton lang. Hindi siya yung parang plastic na matigas, na ganyan, na hindi mo naman nagagamit. So, it's either, ang gusto ko sa mga product, it's either karton lang na kapag tinapon mo, yung hindi ka masyadong magigilty na nagkukos ka ng environmental damage, or kung hindi mo naman maiwasan, gusto mo na plastic yung packaging, I suggest sana yung mga company, gamitin nila yung mga reusable, ganyan. Pero, at least, karton yung gamit nila. And dito sa loob niya, guys, as they have mentioned, meron nga silang toner. Ito siya. In fairness, nakaseal siya, yung bote niya. Sealed talaga siya. Ayan, na meron siyang 60 ml. Para din siyang yung mga ibang products din. 60 ml din ang laman. Andito yung kanyang expiration date, which will be on March 2022. Ayan, dito sa ilalim niya, dito yung kanyang expiration date. And meron din siyang mga ingredients and kung paano gamitin. Tama ba? Ayan, meron siyang how to use. This is the Premium Revitalizing Kojic Soap na 135 grams na ang laman niya, guys. Ayan siya. And sa likod, clear lang siya. Tapos, firm siya ha. Yung ibang sabon kasi na natry ko, yung kapag pinindot mong ganun, yung alam mong magiging mabilis siyang matunaw pag nasa CR na siya. Wala siyang expiration date. So, hindi siya mag-expire, besh. Siguro.
I don't know. Wala siyang expiration date eh. Nung nakita ko na dalawa lang yung cream, parang medyo nakahinga ako kasi mapapabilis na naman po yung aking skincare routine ko. Kasi alam nyo naman ako guys, para ngayon, ang oras na po natin ay 12:12 ng madaling araw. So, kakagaling kong duty. So, gusto ko talaga mabilis na yung skincare ko. So, thank God, ang magiging skincare ko lang for tonight will be the revitalizing cream. So, meron din siyang sunblock cream. Pero unahin muna natin itong revitalizing cream niya, guys. This is, ano din, may expiration din dito sa kanyang side. Ito na naman yung sinasabi ko sa mga, parang mga company. Kasi usually, ang nilalagay lang nila, yan, dito sa taas, yung cover niya. Kasi guys, sa mga laboratories, ayaw nila na sa takip nakalagay yung pangalan ng pasyente kasi pwedeng mag-mix up. So, sana hindi magkaparehas yung consistency nila ng revitalizing cream tsaka sunblock kasi kung ako talaga, alam ko, mapag-mix up ko to. In fairness, medyo malaki siya. May mabango. Amoy powder ng bata. 10 grams yung laman niya, guys. In fairness, ha? Amoy baby powder. Uy! Ano ba naman mga reaction ko? Ayan, parang hindi naman siya cream, parang siyang lotion, na parang may pagka-greenish. Yan yung kulay po niya. Ayan. Parang siyang may pagka-greenish ang kulay. So, mas green pa siya kaysa sa nakikita sa camera. At in fairness naman sa kanya, napakabango. Hindi siya amoy gamot, hindi siya amoy yung mga parang chemical. Amoy pulbo siya ng bata. Wow, ang galing naman. Punta naman tayo sa sunblock. Ang dami ko nang sinabi, besh. Ayan. As usual, meron din po siyang expiration date which will be on March 2022 din. Ito na naman yung sinasabi ko. Kapag sunblock, guys, gusto ko sanang malaman kung broad spectrum ba sila. Pag sinabi kasi natin broad spectrum, protected ka against UVB and UVA. Yan. So, eto wala siyang nakalagay. Binabasa ko kanina to nung unang binuksan ko na sana may nakalagay dito na against UVA and UVB or against or broad spectrum, ganun sana nakalagay, pero wala siyang nakalagay. So, sunblock cream lang siya. So, eto yung sinasabi ko, lalo na kapag yung product is parang mga nakakasunog, it's better na broad spectrum kasi naproprotect ka na sa pag-age mo at saka sa burning. So, sana meron silang ilagay. Di ba? Ang dami ko nang sinabi. Hindi ko sila mapag-mix up, besh. Kasi, okay lang. Okay lang pala kahit wala ng label. Ayan. Kahit walang label yung dito, hindi ko pala sila mapag-mix up. Kasi tingnan nyo, guys. Para kang magpa-foundation. Ang bango din niya. Ayan. May tint siya, guys. Naku, kinakabahan ako. Parang magagamit ko ba to pag nag-makeup ako? Kasi, pag ako kasi, guys, nagme-makeup ako, talagang naglalagay ako ng sunblock. Sana mag-blend siya, no? Ay! Alam niyo yung consistency niya, parang siyang hindi cream. Hindi siya yung cream na parang gritty. Parang siyang lotion na cream. Parang ano to, yung consistency niya, parang all-purpose cream na ref. Yan. So, try lang natin. Kung ilagay natin siya dyan, ay, napakatipid naman nito sa product. Kasi ang konti pa lang nang nilagay ko, guys, Ang konti lang nun, kaya na niyang i-cover. Yun nga lang. Naku, kahit ata di ako mag-BB cream dito, ha? Wait nga, na-excite ako. Ang galing. Wait lang, ha? Ang bango pa. Ay, nabe-blend siya. Naman, parang, may ano ba? Wait lang. I-try natin sa mukha ko kasi maliligo pa naman ako. Gusto ko nang matry kasi baka bukas, hindi ko na mapakita sa inyo. Ayan. So, lagay natin dito sa aking, dito, di ba may dark spot ako dyan? Ay! Ayan. So, i-blend ko lang siya kung kaya ba niyang, diba, wala naman kasi siyang claims, pero i-try lang natin kung nakakatulong. Ayun. Nag-expect na naman ako. Parang, naku, besh. Parang ano lang siya, ano mo
tinted moisturizer, pero nagiging translucent siya na may konting pa-red. Wala. So, pwede siyang gamitin kahit naka-foundation ako. Ayan, kasi parang wala naman siyang effect, wala siyang tint. So, parang kulay lang niya. Kung may tint man, sobrang subtle lang siguro, pero sobrang subtle niya na parang wala na. Wala siyang tint. So, okay lang din pala. Kaya pala sabi, para magiging glass skin effect. Kasi sabi dito, fast absorbing, non-sticky. Oy, totoo nga, non-sticky siya ha. Fast absorbing nga talaga. Lips skin with natural glass skin. Kaya nga, may pakonting pag-glass skin siya. Pero, syempre, ang madam nyo po, hindi pa po naliligo. Hey guys, so I am back. Ayan, so itetest na po natin ngayon yung kanilang toner. Pero before that pala, sabihin ko lang yung na-observe ko sa sabon. Binabad ko siya ng mga 1 to 2 minutes lang. Hindi ko pala binasa yung instruction kung ilang bang bagbabad nun. Ay, wala naman. Wala siyang sinabi na ibabad siya. Pero, mga 1 to 2 minutes, mabilis lang ako na nag-shower and nag-wash ng mukha ko. So, sa feeling ko naman, wala siyang sting. And yung scent pala niya, guys, amoy orange siya na may konting hint ng kojic acid. Ayan, yung mga amoy ng mga kojic soap, parang ganun. So, okay naman. Tapos, matigas siya. Hindi siya yung parang isang hugas mo palang tunaw na feeling, ganun. Ayan. So, try naman po natin ngayon yung kanilang toner. Ayan. Sa kanilang toner is, tina-target daw niya ang dark spot and pigmentation. Ayan, nag-stimulate din daw siya ng production of collagen. Wow, ha? Collagen, elastin. Thus, improving the skin tone, elasticity, and firmness. Ayan. So, kailangan po natin yung elasticity and firmness kasi po, ayan, as you age, ayan, nawawala yung elasticity ng ating balat. So, maganda po yan sa mga late 20s na, or kahit hindi ka pa late 20s parang mga mid-20s, 20s, ganyan. Uy! Maganda siya. Ayan. Ba't ako napauwi? Kasi, maganda to guys. Pag nagta-travel, gusto ko yung mga ganito. Yung secured talaga yung product. Yung hindi po siya matatapon. Meron siyang lock na ganyan. So, try natin i-close. Pag naka-close siya, ay, in fairness, ang galing ng naisip nyo. Ayan, wala pong natatapon. So, perfect siya pag nagta-travel. So, maglagay lang tayo. Ala, sana hindi siya mahapdi. Kasi ang hapdi, ang kati talaga ng mga pimples ko guys, hindi mahapdi. Ang kati ngayon. So, unahin natin dito. Ayan, meron akong bakas ng pimple dyan. Ayan, so, ala, amoy ano din. Amoy baby powder din. Yung toner. Ayun. Meron po siyang konting sting. Ay, meron na nga siyang sting. Pero, kagaya ko rin ba kayo na feeling nyo hindi effective yung product pag walang sting? Okay naman, tolerable naman yung sting niya. Hindi pa naman yung parang nabuburn yung skin ko. Parang gusto kong ibabad dito. Ang kati kasi, parang mas gusto ko pang maramdaman na lang yung sting niya kaysa sa kati. Sobrang kati kasi. Ayan. So, parang amoy baby powder po. Wow ha, parang nalinisan yung mukha ko nang wala sa oras ha. Pati daw leeg. Ala, sana dito pagaya sa isang product na nireview ko ha. Na magkaka-rashes ulit ako sa leeg. Ayan pala guys, huwag nyo kong ginagaya na ganitong ginagawa ko ha. Mag-skin test po kayo. May pasyente ko kanina sa ER, ayan. Na allergic reaction po sa skin whitener. So, please do the skin testing. Oh my gosh, guys. Napakabilis ng skincare ko. Ito na lang, oh. Last step na. Ano ba yan? Ano po ba yan? Ano, parang, oh nga, nagbibigay siya ng parang, firmness. Kasi parang, alam mo yung feeling na parang banat. Ganun. Uy! Na-excite ako dito sa revitalizing cream nila. Kasi nga, para siyang, para siyang ice cream tingnan. Ay, parang lotion kasi yung consistency niya. Hindi siya cream. Parang lotion. Ay, ang easy to apply. Ay, ang tipid mo sa product, besh. Hala, guys.
Napakaano niya, napakatipid niya gamitin. Yung ginamit ko pa lang yung mga nadikit dito. Hindi ko pa dinidip yung daliri ko sa sa mismong tab. Fairness naman sa kanya, meron siyang sting. Pero yung balat ko, hindi siya namumula ngayon. So, mahirap siyang i-blend na. I-absorb mo na, besh. Yan. Parang may instant glow effect. Diba? Pansin nyo, from my first clip a while ago na parang sobrang ngarag ko kasi nga galing akong duty. Parang may instant glow effect siya. Parang nakaka-blooming siya agad-agad Ayan. So, in fairness naman sa kanya, guys, hindi siya yung mahapde na mahapde. Meron siyang sting na medyo nakakapanik kasi first time ko, pero nawala naman siya agad-agad. Meron lang konti dito sa my pimples ko. Nararamdaman ko parang gumaganyan pa rin siya. But, all in all, hindi naman siya masakit, mahapde, and hindi nag-red yung mukha ko, which is very thankful ako kasi natatakot ako na ganun yung mangyari. Na-absorb na po siya ng aking skin. Konti na lang yung hindi niya na-absorb. Ayan. So, that's my first impression for this product, guys. In fairness naman sa kanila. Lalagay ko na lang yung kanilang link in the description box down below. And of course, kung magkano yung price niya. Kasi, ang alam ko yung price niya, 350 pesos. Hindi ako nagkakamali. Pero, lalagay ko na lang sa screen para sure po tayo. Thank you so much, guys, for watching. And if you're interested, I will put the link of the seller down below. And of course, huwag mo na rin kalimutan, guys, na mag-subscribe sa akin channel. And of course, abangan yung susunod na kabanata po nito. I will update you guys after a week na naman, kagaya naman ginawa natin sa mga previous na mga products natin ng review. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Mia, and I'll talk to you guys on my next one. Bye! Mwah!